Hello mga ka-Just Play, i-review natin yung nabili namin sa Lazada, isang aircon cleaner. Pwede siya sa aircon, pwede siya sa sasakyan, pwede din sa computer screens and laptop. Pero bago natin i-review ang product na to, don't forget to subscribe our channel. So, ang pangalan ng aircon cleaner na ito ay Unclog. As you can see, it clean and decontaminate. So, it's easy to use. It remove bad odors, solve cooling problems, maintain energy efficiency, and it increases service life. Dito po sa likod nakalagay yung instructions paano linisin yung aircon units. At sa baba, ito naman yung instructions para sa paano linisin yung sasakyan. Ngayon, i-demo natin kung paano ito gamitin, paano natin linisin yung aircon gamit yung Unclog Aircon cleaner at kung epektibo ba talaga. Abangan natin at the end of this video kung anong resulta ng aircon cleaner na to. So muna, ito po, at ito po yung first na gagawin, i-remove po natin yung screen or filter nitong aircon. At ngayon po ay i-spray na natin yung nabili nating aircon cleaner. Iti-test na po natin sa aircon. So before gamitin, shake very well. Ngayon i-spray na natin to sa cooling pin ng aircon. Guys, nakikita nyo po yung dumi galing sa fin. Yan, ang napakadumi nyo. Nilalabas po galing sa ng foam. Tapos magantay po kayo ng 10 minutes bago nyo i-remove yung foam.
Maganda po kayo ng basahan. Ayan na po siya guys. After 10 minutes, ito na po siya. Grabe, napakadumi. Kasi wala kayong paintbrush, toothbrush ang gagamitin natin pang remove ng excess na foam at dumi. Para sure talaga na walang naiiwan ng dirt. Ayan, napakadumi. Medyo naglighten na yung color niya compared kanina na napakaitim. Lumalabas na yung original na kulay ng film. Pwede nyo po ulitin hanggang ilang sessions kung gusto nyo malinis talaga yung film niyo. Amin po, isang session lang muna. Siguro after a month, uulitin namin ang paglilinis nito. Don't forget to like and subscribe and hit the notification bell so you'll never miss our future videos.